Mga tugang, padagos po kamo nagantabay sa 97.5 OK FM, masin man PBN TV5. Live man kami sa Facebook. I-type lang po ang Bangon Bicol, okay man OK FM Bicol. Habang sa YouTube naman, i-type lang po ang Bangon Banwaan. 15 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaga. Time check na yan. Atod sa Indo kang Cabral, Bicolandia Supermart, kan original na Master Square, asin man kan Ridilgon Tar Trading. Bangon Banwan! Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning sa Sendo Cabos. Kabananta sa Lado Technical, George Ernick Leder, asin man Jonathan Lopez. Ako po ang Sendong makibanan sa kudalas Jess Imedianin na pagkauto. Igulang ning importanteng kalakawan si SM Olive. Kaya sulok kita ko niyan. Alagad tutok lang po, takibanantaan sa tuwing mga kaibanan sa luwas. Mapaabot nin mga report. Asin man ang palap kan mga mainit na issue kan aldaw. Sa gustong magpaabot nin mensahe, mag-text lang po sa satuyang cellphone hotline na lang. Sa satuyang cellphone hotline, 0950-049-7596 sa Smart. Samantalang sa Globe naman, 0995-027-3997. Yan, duman sa nagdadalan sa television, hono mo sa ko, nagbabayli. Dahil ko kaya nahihiling ang cellphone hotline na sa tuyang pinagbabanggit. Totoo mong ko daw ini. Sige, duman sa mga gustong manggana sa rapol, tutok lang kamo. I-jot down nindo ang mga importanteng dapat na tandaan. Duwaan sa tuyang rapol sa load sa cellphone, sakudan sa tuyang grocery items na gamiton pang Noche Buena. Pwedeng gamiton pang Noche Buena ta kompleto ang mga sangkap na pwedeng gamiton sa sendong pagluluto. Bangon Banwan! Okay, oy pabutan ko nin good morning. Sabi ko paggapon ko pa lang babanggitong ko tulos. Dahil ko na kaulay si Tia nag-aasikaso na kan sayang mga paninda dyan sa may partikan Tinago. Makusugon an monitor. Tia, good morning. Dahil mo ako bisto, nag-agit dyan. Nga kung makusugon ang pwesto kan tindahan ng labas. Mga preskong mga panindang labas. O dyan yan sa may partikan Tinago going to Dayangdang. Ining paig di na sa may Kulgante. Katayid kan service center kan Asahi. O yan dyan. Good morning lang sa imo, Tia. Nagantabay ngunyan pong pag-aga. Bangon Banwan! Bueno, at yan abangan palan. Kanso Banggi, kaulay ta si Sir na Gerald Peña. Sa tuyang amigo na Chief of Staff ngunyan ni Congressman Arnie Pentabella dyan sa partido. Takan so Banggi pig tawang kita ning kopya kan video na inipong si Attorney Andy Rivero. At the same time, siya po an incumbent municipal kagawad dyan po sa Banuangkan na Goa. May akusasyon base sa blatter na ipinaabot sa PNP dyan po sa Banuangkan Goa. Ang totoo dyan, duwa sinda nagpa-blatter. Nagpa-blatter ang kampo ni Daryl, staffman ni Congressman Arnie Pentabella, sakod si Gerald Peña. Nagpa-blatter man si Attorney Andy Rivero. Kaya para sindang may mga kanya-kanyang statement sa PNP dyan po sa Banuangkan na Goa, Camarines Sur. Kaya kung nagantabay ka, Carlo, baka maipasa mo sa ang linya sa paagi mo
maipasa mo sa kuan linya ang Chief of Police dyan po sa Banuangkan, Goa, tanganing makuataan ambos lados o statement kan both sides. Subang ginakaulay ko na si nakaulay na mismo si Gerald Peña. Ang sabi niya, nagplantsa na siya nin kaso, 5 kayong kaso kontra sa nasabi ng abogado na incumbent municipal kagawad. Dahil ko naman sa video garo lubog si pintuan kan sasakyan na pigasabing pigparasipa daan ni attorney. Matindi pigparasipa kaya ining auto ni Daryl Silabante. Stop ini ni Congressman Arne Pentevilla na yaon sa Municipal Hall Building kan Banuangkan na Goa kan dumunan ni Attorney Andy Rivero tangani sa ng hamonon. O kung ano-ano na good na mga statement kaya kanya-kanyang paliwanag. So at yan ang tabayanan si Gerald Peña may connection sa bagay na ni. Matindi na talagang namamati na po ang eleksyon. Bangon Banwaan! Sige kumarsal mo na kita atan, at least mga duwa. Apunan ta sa telepono si Gerald Peña. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan! Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan! Anuman na dahilan at di mapakalit sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan! Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maging hawang pagising. I-Biopatch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban! Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban! Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban! Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabunga pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango! Sir Fabcon Charcoal Fresh. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Ulan. Basang-basa. Parang kilikili mo. Kakahiya. Ligo lang? Kulang. Chamba, chamba. No the chamba, chamba. For 10 times more protection from asking pawis than regular soap. Use Rexona every day. Babareta. Wais at mura. Serve Babareta. Ang wais choice. Wais sa linis. Wais sa presyo. Wais bango ang laban mo. Serve Bareta. Mami ang kapartner mo. Laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta. Surf Babareta. Ang wais choice. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo! Nescafe Classic.
ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ng labada, fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong wise pa. 550 SRP na. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI, at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bueno, mga tugang, balik kita sa tuyang program. Eksakto ng 30 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Uy, kansubago sabi ko makakaulit dyan sa Banuang kan Goa. Kundi dahil nagsisimbag ngunyan ang Goa, PNP, naggapod kita sa PNP sa Banuang kan Kalabanga. Apunantaan Chief of Police kan na Kalabanga sa pagiman ni Police Major Jonil Aberilla na kaulit tangon yan. Tangan isa nang makakuha kita ning update. Although medyo sensitibo ining kasong ini na tanda po nindo kanakaging mga 3 weeks ago igwan ning aki na inapon sa salog. Nagpaluwas ng statement kani si Mayor na matabang sa investigasyon kan na PNP. So nangyari po na nagpositibo ang resultang ini and nagkigwaning development. But now, nasa linya si Sir Police Major Jonil Aberilla. Sir, good morning. Live kita sa OKFM, Masinman na PBN TV5. Diyos maray na pagkaaga po sa inyo. Sir, Rondon, asin man sa tuya mong mga kahiman nga digdi sa Kalabanga, sa tuya mga taga-Paginanyog po. Opo, congratulations sa part po kan PNP under your leadership na sa kabos po na paagi ginibo nindo sagod na mabisto ta po, ma-identify ta po ang ina o nagibo kaning bagay na ning pigbabanggita tabi, sir. Opo, nagkaigwa kitang follow-up investigation. Parte duman sa found dead infant duman sa kanal. Kang boundary kang barangay San Miguel at San Roque. Digdi sa Kalabanga. So, sa iyo pong mga istorya sa PNP, inota po baga nagluwas na medyo sabi niya dahil niya kaya na kayanan o kung kaya nagibo niyang bagay nenta, kuyan lang siya. Pero
bigla siyang nagbados. Ano kayo tabi, sir? Iyo po, na-identify mi na ining ina na responsible digdi sa infanticide case na inidigdi. Opo, Di naman pwedeng i-reveal ang identity ka ini considering na WCPD case po ini. iyo po, sir, naintindihan mi po yan. Kaya medyo ako nga sa paghapot ko, medyo maingat kita sa paghapot. Pero sa part po kan local government unit, ining ginibukan lakdang ni Mayor, nakatabang itong makitabi, sir, na magkipag-coordinate sa BHW. Gabos po, nakatabang digdi ang sa tuyang lokal na gobyerno, sa panginginot kan sa tuyang alkalde, si Mayor Severo, asin ng mga barangay official. And then, dahil sa tulong nga nila, yung records ng BHW at yung mga tanod, makakuha kami ng witness ang mga investigators natin. So ano na po ang So ano na po ang maging disposisyon kan PNP digdi? So ito ngayon yung kaso for filing na po. Ngayon actually nagpakita ng intention itong suspect na gustong mag-execute ng extrajudicial confession. Ngayon, kung matuloy man yon na mag-execute siya ng extrajudicial confession, makakatulong yun sa kanya. Pero kahit hindi man siya mag-execute ng extrajudicial confession, may papile pa rin namin yung kaso dahil may mga witnesses kami against pala. Sige po, sir. So, at least, igwa po ning naging development digdi po sa kasong ini. Congratulations sa part po kan PNP Calabanga. Salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Yan, pinaunrang kita ni COP. Halipot lang an sa iyang statement. Sabi ta na nga ni, ini kaya naglaog ini sa Women and Children's Protections Desk o Office. Pag iyang kayang mga kaso luminaog dyan na involve an babae, minor de edad, o lalo pa na umboy, medyo masilan sa kuday nagpapaluwas ning mga detalye o ultimong mga pangalan day pwedeng banggiton. O kaya yan, medyo bitin an informasyon pero at least nakakuha kita ning detalye hali po sa official kan PNP sa Banawang kan Calabanga. O inuumaw tanig di ang local government unit, mabilis man ang instinct ni Alcalde Ed Sibero. O sabi niya, i-trace kan mga barangay health workers kung sisay sa indang barangay an iguanin record na bados, talangan man dai lumubuan tulak mo kung ikabados. Dai ka lakaw na medyo bundat an sa imong tulak, ay imposible yan. And mas lalong imposible naman na dahil ka man lamang magpa-check up. Kundi ano daw yan, sa bagay dahil tama magka-question kung ano naglaog sa iyang isip. Kundi nangyari na. Kundi sabi nga ni talagang pag-abot sa bagay na magibo kita na igwapo ning magiging epekto. No, to be exact na sasabihin ta kung kita makikipag-relasyon sa sarong lalaki. O yan, no, sa ini sa part ini kan mga babae, ini magiging friendly advice ini kan programang ini. Na kung sige play ka ni. Na kung ka makikipag-relasyon sa sarong lalaki, dapat siyempre pag makikipagrelasyon ka, maabot sa puntong kamo malabing-labing. Siyempre, pwedeng magkarelasyon kayo mo, sagod na magkain laban. Kung pigihiling mo na ang lalaki irresponsable, sa totoo sana, igwanin mga lalaking ano niyo kuya, tagal naghahang ha? Bangon Banwaan! Daw anong pindutan mo sigan luwas sa totoo lang igwanin mga lalaking talagang
ibaan sistema. Aber daw, tamang-tama, yaw na sa linya, sumago pigapo dan ta. Yaw sa linya si Sir na Gerald Peña, an estapo ni Congressman Arnie Pentevilla. Kan subanggi kaya istorya ko na sir subago sa program ta bago pa man nagapoon na sakod si incumbent na municipal kagawad Andy Rivero an nagpa-blatter sa istasyon kan na PNP tayo nga ning commotion na nangyari. Pero sa part mo po mas marin na makaulay ka personal tanganin sa nang maisiyang kan sa tong mga kababayan dyan sa partido na ikuaning nangyari dyan sa Banuang kan na gawa kan nakaaging banggi. Hello sir, Sir Gerald, good morning. Live kita sa OKFM Asinman PBN TV5. Good morning sir. Good morning po. Maraming salamat po. Sinawan mo kaming pagkakataon na magpahayag makansa mo yung lado. Ang barita ko, dahil ko pa man po nagadangog so actual na barita sa radyo, pero may pinapaluwas na duman sa balyong lado dyan kung anong istorya. Pero maray na kung maraman kang publiko, ako po baga bako man sarado ang sakuyang buhay, ang sakuyang pagkatao, bistado man po ako dito sa partido, lalo na dyan sa Naga, buti po nakakamidbid yung sakuyang karakter, as in, siguro man, ito pong pigbabanggit nindang tao, si Kagawad Andy Rivero, buti man nakakabisto ang karakter niya. Bako man sa pag-route po. Incidentally, ang ultimate judgment igdi, ang ultimate na pag-husgar kan mga tao, ano ba yan? So, karakter ning duwa. Correct. Si Andy Rivero as against me, as Gerald Peña, na may man po kitang ibang kinakasibutan nun yan, coordinate ka ni mga relief efforts ni Congressman Pentevilla. Sige po. Para po sa karamangan ka, boss, i-narrate ko lang, katatapos pa lang po kang samoyang pag-distribute ng trapal, doon sa sarong barangay, Banggi. Nag-apod po sa kuya ang samoyang district staff na si Daryl Silebante sa kuya. Mayo po kayo si Congressman Arnie, mayo po kayo ng katao-tao sa abo. Ang naman po siyang ibang naapudan, ang sa indo pong lingkod, si Gerald Dion po. Dahil ang San Jose po sa Kutanggawa, magkaharamihan sa ng panuaan. Opo. Ang sumbong sa ko ni Daryl, na pigparamuda sa ni Andy Rivero, yun po naka-video mismo. And kadakulong po na empleyado kang munisipyo kang Goa, nangyari po yung pagparamuda ni Andy na burat-burat, sa loob mismo kang compound kang munisipyo kang Goa. Gulpi po kaya na nakahiling. Pupurbaran niyang hulugan si Daryl, kundi si Daryl ay managpapatol, sa kauyitan garo ni Andy na dahil niya nakulugan si Daryl, para sikada niya si auto ni Daryl abansa. Kaya nga iyon ang nagdara kay Daryl na i-blatter ang insidente duman sa PNP station. Okay. Ako po, bilang ako ang pinakahipikan mga staff ng Pentevilla digdi sa partido, obligasyon ko po na respondihan ang pangapudan kan sa muyang staff. Aramon ko ako ang nangyari. So may surprise, pag abot ko po duman, hilingon ko sa lamang kamugtakan ni Daryl, si Andy Rivero, na ang in-expect ko taburat, nagwala sa sarong lugar, kagawad. Siguro kung nangyari yan dyan sa Naga City, maduwa-duwa ang polis dyan na mag-arestar kan sarong dawa, ilihido ka pang opisyal. Kung nagwawala ka sa sarong publikong lugar, nakaraot ka ng sarong pribadong gamit, arga tong auto ka may sadiri, baka naditinir na siya. Kung na surprise ako, pag-abot ko po duman sa munisipyo, nasa luwas si Andy, paluwas duman sa loob ng polis. Dahil nakapusas, tapos para dumi-dumi ako, para muda ako. Dahil ko nasabihin sa radyo may nagdadarang, grabe si mudang inabot ko. Suntok niya po ako mismo. Yan ang nangyari. Pag suntok sa kuya, nasalag ko, nagtama man hindi ko sa may wala akong kamot, duman siya nagturumba sa gilid na ito. Ayun po, pig-blatter ko na po yan. Tapos, daw po, hilingon po nindo, miski yan nasa Balyong Istasyon, tayo ko mapasala kang pagbarita. Bago rin daw ko tirahon, personal, magdumang ka mo sa record kang police. Hilingon nindo ang medical record kang RHU kang Goa. Kasi Andy on that night, nagpa-medical certificate siya. Ano nakalag sa medical certificate niya?
under the influence of highly intoxicated alcohol. Burat-burat siya. And anong cause kan sa iyang mga bruises? Itong pagkatumba niya. O dahil magkutaninda pag dahil magkutaninda pag Ano po gibuhan ang istorya na. bot sabihon, Sir Gerald, gal pagpapaluwas na pigkulugan mo siya? Something na kayan? Ayun po, tami kinukuha ng testigo, ano man ang credibility kang testigo nila, kaibahan mo. Daw amon po ako, kung mag-iba man akong testigo laban sa iyo, dahil kumako kang testigo, nakaibahan ko. Tapos siyempre, huwag ako ning kapot naman sa testigo ko. Ano man ang credibility kang testigo mo, nakaibahan mo nga puon ka nag-iinom ka hanggang duman sa pangyayari duman sa guwa. And then first and foremost, aramon ta, ano ang natunot dulo? Si siya pa nag-cause ng trouble. Mako kami. And sa istorya po, kang kamuyang pagkatao digdi sa partido, mayo pa po kami ng istorya digdi, lalong-lalo na ang mga among mi sa politika, ang mga pentibengga. Estado ba ganito? Mga mahunod. Kami na sinampig pa para aragrabyo digdi. Kami na sinampig pa para arabuso. Pero mayo kami ng istorya ng violensya. Mayo kami ng istorya ng nag-api kami. Kung napapalaban man kami, pagprotehir mi sa mga tao mi, siring sa nangyaring ito kasubanggi. Yaw na ko duman, bako lang pagrepresentar kay Daryl Silibante o pag-respondi sa iya, kundi pagpahiling ito na dahil kami matulirar kan mga buang isip sa partido. Dahil kami nagtulirar kan mga balisnyag na pag-ugali. Iyan, pagpapahiling sa na yan, tutulirar ron tayo lalong-lalo na sa PNP. Ako dahil kung kulugbotendo, hinahangaan ko. Pero it is the foremost obligation to serve and protect, to maintain peace and order. Kung kita manguntinwar sa mga politiko na nag-aabuso, nagawala sa publiko, ano pang 6 seconds sa itong mandato bilang kita mga elihidong opisyal, bilang kita mga opisyal kan sa tuyang publiko, bilang karong may sinumpang kitang obligasyon sa banwaan. Ang ako niyan sa mga pulista, sa mga armed forces, sa fiscalizer dahil pag nagkakaugan ng problema ng mga civilian, hindi ang napatahaw. Pero on that note, na nagkaugang insidente, dahil man po kami, ini man very clear na mensahe po. Dahil po nindo pagprobaran, ribukon ang samuyang lugar. Kung may mga nagpaparasuro-sunsun po sa Indo, dahil po nindo pagprobaran na ribukon ang matuninong ng lugar. Kasi sabihan ni kamo, taday man kayo matugot na mapatumat na sana. Opo, sir. Gabos na Bot legal- mo sabihon, legal na- Sir Gerald, bot mo sabihon na kaninsidenting ikasuntukon, mayo ning pulis lamang na nakahiling o nagpatahaw na magsiway sa iyang pigibo? Mala po nga nasuntok ako, pero nasaway naman po kami. Immediate reaction mo bilang tao. Kung sinuntok ka, anong gibuon mo? O daw na individual digdi sa nagdadawag sa radyo, sinuntok ka. At stake ang sa imong security, makukompromise ang sa imong kuya. Siyempre, ang instinct niya, madipinsa. Bako man kitang babayutin na dahil kumadipinsa sa diri ko. Kung ipagdipinsa ko, dahil lamang ko intensyon na kulugan siya, pagdipinsa ko, napatumba talaga siya. Kundi on that note, saway na kami kang PNP. Pero ang kagayunan po dyan, mismong bangging ito, naglaog po ang Municipal Health Office na magkakandak ng medical examination. Yun po, on that night mismo, on the record po yan. And yun po yan ang ginamit ni, sa nag-file na kami ng kaso, 5 kaso ang pinail ni kay Andy Rivero. Ano po yung mga kaso ngayon, Tabi, sir? Ano po? Ano po yung mga kaso? Slander by deeds, alarms and scandal. Haningon kasi record ko din. Parehas kami 2 counts of alarms and scandal and slander by deeds. Tapos itong serious damages to properties. Nating kaso. Si Daryl po nagkaso man. Tapos physical injury siguro? Iyo po. Alam ko po na, ito po kasi abogado miso kung file ng kopya. O ining pigisabing sa Facebook, pigpapara
kuyang ka, post na kung ano-ano laban sa imo. Naputol. Ako na alat daw. Sige. Okay, ini sir na pikisabing sa Facebook. Ano Sir. pagkapagibo sa imo sa Facebook? Ano pong, sa Facebook po. On that night, si Andy Rivero nag-post sa Facebook, sa account niya mismo. Tigmumuda ako, itong araw mo na ito, ako mabanggit eh. Iyo po. Sige. Basta pagkapagimuda ka. Tapos, Gerald Peña. Gerald Peña. Okay lang pakamuda. Kaya nagnangalaso itong mga friends niya na birestado ko man. Anong yung problema sa imo ni Manager Gerald? Nagparamuda siya. Ngunit dinilit niya ito. And gabos man ito na screenshot ni. Gabos na pig-post niya. Pati sige Daryl. Kaya adi ni dahil may nipapalagpason ta gusto ming maka-anood ng eleksyon ang mga arga ng abusirong tao. Paano nagabot sa puntong Hello, sir. Paano nagabot sa puntong magduman managayos sa munisipyo Banggina? Ano nga ni Sir ang pinakamagayon dyan? Tawa sa iba maghapot-hapot po kamo dyan sa banwaaning gawa. Tanganing balansyado. Maghapot ka mo sa bangko, tanganing mahiling do si mga class A na mga citizens, maghapot ka mo sa tindahan, maghapot ka mo sa mga tambay. Ano ang karakter ni Andy Rivero? Yan ang dagat na magbasihan. They can accuse me of anything that I mold someone or anything na violate, pero ang hapot igdi, isay ang may karakter kayan. It's not me, it's them. Yan ang istorya dyan. Kung gabos na tao, pwede mong husgaran eh. Pero ang bottom line igdi, at the end of the day, isay ang may karakter ni araw kayan. Maghapot ka mo po dyan. Isa sa kuyang banwaan, hapoton manindo ako digdi. Kung isay man ang pagkatao ko digdi, sa Naga. Aloy po ako nag-eskwela sa Naga, poon parochial school, nag-Ateneo din Naga High School ako, nagdyan ako nag-college. Active ako dyan sa Basilica Minore. Para mo minda kung ano ang karakter ko. Then who is Andy Rivero and ano ang pagkabisto ng mga tao na sa gawa? Iyo po, pero ining mga incidenting ini, both sides, pares po nakablatter yan sa PNP. Ano tabi, sir? Ay, ito direksyon naman yan. Abogado man baga siya. Abogado, direksyon naman. Sige po. Iyo po, salamat tabi. Kung igwa ka ning mensahe, sabi mo nga ni, piga pa-out ka, ano ang ultimong mensahe mo sa incidenting ini? Amay, man po akong hindi ko man po kontrolado ang isip ng mga tao. Sabi ko nga nito, kami nasa public service, expected mi na yan na pwede kaming router or i-capitalize ang mga nangraroute sa muya. Ang importante po, so sa muyang trabaho, dinadagos bilang, so sa mong pagkatao, di kayo mapapicture dyan. Pero, kailan po kayo matugot na basta na kami turtuma kanig sa muyang lugar. So, yan po. It's a sort of a warning din. Pakiulay mo sa mga tao kung nag-iisip ka muna ng data sa muya, may ka magpurpurbar din. Dahil man po kayo mapadaog sa ito. Ano po? Kami po, nasa tama lang kami. Pero, sabi mo nga nagigibo lang kami sa mga trabaho digdi, maging peaceful sana. Sana po kung anong naisip nindo, diya man kamuning man na Diyos na malinawan ang senda mga isip. Ako pinapangadya ko po kang gabos na mga nauri sa muya, nainggit, naanggot, nag-iisip sa mo ng data, para bangi ko po yung pinapangadya. Ano man po ang makukuha ninda sa kung ang gibo ninda sa kapwa ninda tao. Sige po, sir. Salamat. Ini, maabot na bagang Pasko. Importante, nag-agi kita ng kalamidad, pandemya. Sige. So, ini panahon ning pagdaramay-damayan ko, tatag mamakulugan. Iyo nga nito si Ultimo tang ulay, relief operations baga. Iyo po. And dapat ma-realize na ninda tadi, Manayon Road, na ang buhay tarig di sa kinaban, temporal sana. Maagi lang kita digdi. And anything na pwede mong gibo na pa, mag-ibon mo na ta, dahil na maotro ining kabanata na ini. Ayun na po ang mensahe ko sa mga gabos ng katugangan sa bilog na Camarines-Sur. Maging kalaban man yan, o naanggot sa muya, o naugma sa muya, alas lang kayan. Diron mo nindo, ang gabos ng bagay na ini, malipas lang. Importante,
ang sakuyang pagsunod sa mga Diyos sa katukduan niya, nakita bilang magturugang sa sarong pagsubod na bilang Kristiyano kita dito sa pinabanayin. Ilan po ang mensahe ko sa iyo. Sige po, salamat na maray. Sir Gerald Peña, sa tuya pong nakaulay. May koneksyon ini sa naging eksena dyan po sa Banuangkan na Goa. Wala tayong kaalam-alam. Dyan sa Banuangkan na Goa, nakiguning eksena, involved an abogado na incumbent municipal kagawad dyan po sa Banuangkan na Goa. Sabi ko na nga ni Sendo, ining incidenting ini nakablatter ini sa PNP Goa. Kaya piga-confirm ni Sir Gerald Peña na nag-file na sindaning 5 kaso kontra kay attorney. O si attorney baka mag-file manin kaso o diretsyo niya man yan na mag-planchar manin kaso. Sa kunan sa iya man na statement man sa PNP o magagamit niya man yan. Yan man ang sa iyang statement sa Ladocan Philippine National Police. Kunden hamon baga ni Gerald Peña, hapoton nindo ako, hapoton nindo ang tao kung si Isay ako o kung si Isay siya. Ayos ano. Yan man ang sayang hamon. Nanistal pati ni Gerald ho na mo naghumiliya sa simbahan. Banwaan! Okay, eksakto ng 10 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagka-uto. May video nga ni palang pigsendig di sa kuya. May video ano, Banggina. Banggina, nagugumulan pa naman sa Atubangan kan munisipyo. Iguaning Toyota Avanza na kulay blue. Kirilmian an Avanza ay tinumakan na sinipa ano nanganaan inom si attorney. May bistado man ako kayan na kanday na kontento pig para ugduan si bihikulo. Bangon Banwan Report! Yan sa linya si Hill de la Cruz. Hill, pasok! Okay, Ron, thank you very much. Maray na pagkaaga. Makakaulit tangon yan si Police Colonel Marlon Catan, ang City Director kang Naga City Police Office. Katakod ka na paglibot-libot ninda sa mga mall, digdi sa Laucay Ciudad ng Naga, katakod ka na pag-inspeksyon sa mga health protocols and at the same time, itong pag-observe ninda kani yung nagdadangadang na pag-server kang Christmas Sir, good morning. Sa 97.5 Bangon, okay pa po tayo, sir. Nandoon si Ron Enon. Sir, yung paglibot-libot yun noong nakaarang araw sa pagbisita sa mga mall. Ron, si Colonel Marlon Catan. Hello. Yes, sir. Sir Ron. Magandang umaga po. Yes, sir. Magandang umaga. Opo. Yes, sir. Sige, sir. Dito muna tayo sa activity ng simbahan. Kahapon po na kausap namin si Father Louie Oxiano, ang spokesperson ng Archdiocese of Cáceres. Sinabi niya na tuloy na tuloy ang simbang gabi. Yes, Kaya lang sir, po, siyempre may IATF protocols na kailangan sundin. Mukhang kakailanganin po ang tulong ng PNP dito. Yes, sir. Tama po yan. And meron na po tayong security plan para po sa simbang gabi on all churches within Naga City. So, ibig sabihin, sir, may mga magbabantay talaga mismong pulis para ma-maintain yung 50% na capacity sa loob ng simbahan. Yes, sir. Kagaya po nung ginawa natin during the Peña Francia celebration, although walang mga activities sa labas, limitado. Ganun pa rin po yung gagawin natin. Lagi naman po tayo may security plan dyan. Sige, by the way, sir, nung isang gabi lang, sabi ko nga sa PNP talagang maganda yung patrol plan na ginagawa ng Naga City Police Office. Kasi sa gabi, talagang nandyan yung police visibility. Ano bang sistema nito, sir, sa pag-assign ng mga duty ng mga police natin dito sa Naga? Sir, simula po umupo si PNP, si Sir Dibol Sinas, binalik niya na po sa dati. Wala na po yung work from home, wala na pong we are mandated to
man-hour place, 24/7. So, balik na po lahat sa duty. Ang hindi na lang yung mga exceptional cases, siyempre yung buntis, yung mga immunocompromised. Pero lahat po kami, sir, visible and accountable. Ano ba yan? 50-50? Ibig sabihin, yung bilang ng pulis sa umaga, halos ganyan din na pulis na mga naka-duty sa gabi? Ayun, sir, opo. At ginagawa po namin lahat na makakaya namin to be on the streets 24/7. Sige po, sir. Ang ginawa natin sa strategy dyan, we fielded yung yung ating mga motorcycle tops. Yung MOCAX natin, revised na po kasi yan. Tactical Response Motorcycle Unit na po tayo. So instead po sa visibility lang, meron pong back ride dyan na Special Weapons and Tactics Team. Na ready to fire, ready to shoot on call. Yan po ang ating, kumbaga, yan yung ating ultimatum. But we need to field them sa street para makita po. So meron pong may dating po, kumbaga may SIWAR, may preemptive na, actually hindi lang siya preemptive, sir, pag medyo nag-attempt pa yung kriminal, talaga namang may kalalagyan siya. Yun na nga, sabi ko, masyadong epektibo ito kasi kung ikaw ba naman kriminal, may plano ka, kung nakita mo ang daming pulis, hindi mo na itutuloy. Yun na nga, sir, kaya nga. And very effective naman po yung ating strategy. Kaya lang medyo talagang limitado yung ating equipments. Kailangan po namin ng mga radio communication equipment para talagang walang kalusot-lusot. Opo, sir. Kanina nabanggit ni Hill na nag-iikot daw po kayo sa mga establishment dito sa Naga. Yes, sir. Opo. Yun po ang mandato ng ating PNP chief na to, again, pay courtesy call to the mall owner, to the mall manager, to remind them of the health protocol. And after that, after which, magpapadala po tayo ng red team para ma-check kung religiously ginagawa ba ng mga mall security yung trabaho nila. Okay. Lalo na ngayon, ang daming mga sale, saka parang bumabalik na sa dating normal ang mga kababayan natin. Ang trabaho, sir, ng red team, not only to issue tickets sa mga ating mga pasaway na kababayan, but also to recommend for the yung agency, baka mapalitan sila kung hindi nila nasunod, we can recommend for the change of security agency or yung setup nila mabago. Depende po sa recommendation ng red team. Bakit nga pala tinawag na red team ito? Red team, sir, to check on the adversary. Yan po yung naghahanap ng lapses or potential yung mga incidents na hindi naisip ng mga planners. Yung mga plano, yung kumbaga they are one step ahead of a situation. Kumbaga hindi pa nangyayari yung isang bagay, yung aksidente or insidente, they are anticipating. Kaya tinawag na red team yan, sir. So, yes, advance talaga, ano, sir? Sir, siyempre, alam niyo naman ng pulis, dapat we should be 5 steps ahead of a criminal. Ayun, palagi kang 1 step, 5 step ahead pala, 5 step ahead. Kasi kung 1, aabutan ka, masasaksa ka sa likod, sir. Pero kung mga 5 steps ahead ka, sir, medyo mahirapan siya kung panaksak lang ang dala niya. Okay, sige. So itong mga sa mga inuman naman tayo, sir. Yes, sir. Opo, dito sa mga inuman, alam natin na, naku, pag manginginom talaga, wala nang iniisip na virus pag nandiyan na yung alcohol. Saka nakakalimot na yun, sir. Yung iba, isang tagay pa lang, limot na yung mask. Oo, yun nga. So sa part ng PNP, paano natin ikokontrol ito? Ano yan, sir? Meron tayong umiikot dyan, multi-agency. Kasama po yung DTI, yung ibang agency to check yung selling of liquor, yung presence ng ating mga inuman dyan. Ma-check kung talaga bang sumusunod sila sa regulasyon ng syudad saka sa mga health protocol. Sige, sir. By the way, last na lang. Yes, meron sir, ba kayong info na may mga gustong magtinda ng mga paputok kahit nasa crisis tayo ngayon, sir? Meron, sir, siyempre. Pero yun na nga, may ipa-check ko, sir, kasi may nabasa ako memo, yung moratorium on selling. Pero
I'll check to that and pabigyan ko po kayo ng kopya. Opo, ano ba ang magiging patakaran yan? Magiging lantaran ba yung pagbenta o meron lang tayong isang place na pwedeng pagbintahan yan? Saka kung anong mga permits ang mga dapat na i-comply ng isang magtitinda? Yes, sir. Sa ngayon, sir, medyo naghihintay pa tayo ng kautusan mula sa Presidente. Kasi kung matatandaan natin, sir, last year, talaga pong si Presidente mismo ang nag-utos tungkol dyan. Meron pong ano yan, ang in charge po kasi dyan, sir, yung Regional Civil Security Unit. So, hihingi po ako ng latest guidelines tungkol dyan and pabibigyan ko po ang ating kasamahan ditong broadcaster natin. Sige, sir. Salamat and congratulations sa inyo pong administration. Opo, yes, sir. Maraming salamat po. Sige. Hale. Okay, ayan, Ron. Si Colonel Marlon Catan. Ayan, malinawan sa iyang mga pinahayag mo niya na pagkaaga sa tuyang programa na kung saan ang mga nakalatag ng mga plano ng PNP, lalong-lalo na sa mga health protocols, simbang gabi and sa mga malls. Maliwanagon magpaliwanag si Colonel. Yes, mga talaga. Okay, Ron, yan sa itong dagdag impormasyon. Ang barita may pala ni Colonel Marlon Catan, hatod sa indo kan rice coffee, 14-in-1 plus 1. Iniman si Hill de la Cruz, gusto ko, okay ka. Iyan ang gusto ko sa telepono mo, Hill. Yung nagsisiwit, garo sound system? Itsura kan banda ni Patanaw. Yan, malinaw na audio kan gamit na telepono ni Hill. Yan ang gusto ko, Hill. Pati ang boses ni Colonel Marlon Catan. Ano ba pa mga isyo? At yan lang sasamuyang pagbabalik. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsound ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Oy, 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 tayo'y gumising na. Salubungin natin ganda ng umaga at sabay-sabay. Nasabi na natin ang sarap ng buhay mula noon hanggang ngayon. Lagi na siya ang kasabay. Masustansya ang Pasko sa Atlantic Bakery. Pasko natin ay sasaya, sama-sama buong pamilya. Undisal na masustansya, Atlantic Bakery kasama sa pagsalubong sa bagong taon at bagong umaga. Isang masustansyang Pasko at masarap na samahan sa bagong taon. Mula sa Atlantic Bakery yan!
Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung maka ko, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Ang lokal na gobyerno kan Ciudad ng Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles, arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries, magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8 Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, balik kita sa satoyang program. 10 minutos na makalampas ang alas 10 nin pagkaudto. Oy, pabotan ko nin happy birthday ang sakoyang amigo. Alcalde Chris Lizardo kan banawang kan minalabak. Happy birthday sa imo, sir. Sayang dahil ko pa na ida-download digdi si kantang happy birthday. Kuta na kinantanta kaning birthday na medyo halipot sana. Kaya happy birthday na lang kay Alcalde Chris Lizardo. And good morning kay dating bokal, dating Alcalde Erne Verdadero. Naka-tune in sa to yung na pagkaga. Good morning, sir. Deta ka na nahiling sa SM. Sa Sentrong Putikon. O bako ng kantong Putikon.
Yaw na kayo sa tahaw. Bako ng kanto. Kaya si Apod na dyan sa SM, si Mr. Donut ni Ma'am Ami Villaparte. Tas si dating yaw sa kanto, nilag na sa tahaw. Kaya ngunyan na sentrong puti ko na ang Apod. Namimiss ka na kang kuyan dyan. Mga tropa ta dyan na mahilig mag-analyze, lalo na pag alas 4 sa kod alas 5 na paghapon. Standby Ernie Marpil, may nag-text man na digdi. Message sa digdi, sabi, good morning Sir Ron, ano po ang marhay sa parabukas ninbag sa sentro? Tasubago may binubukasan na naman ninbag, sinusunod pati si babae, kanduwang magkaibanan po. Ansaro po iyo ang nagbubukas, tapos ansaro naman nagsusunod sana. Igdi po yan sa sentro Kanaga. O ipaabot mo daw yan, Hill. I-alarm mo ang PNP na iguaning modos na ining mga mahilig magsulot ning backpack. Yun, bagbagan niya sa likod. Iguanin mga hobinis kaya na mahilig magsulot ning backpack. Yaw na dyan ka boss, laptop, cellphone, wallet. O sige, ang lakaw. Siyempre, paano mo mahihiling yan na may nagdudukot na sa likod mo? Kan pa nun, igwapan ng gamit dyan na piglalas-lalas iyan. Nagmangno ka, naghulog na si mga gamit mo, mayo na. O kaya konuntadoan natin siyang kan PNP na paganahonan sa indang intel na kung igwanin mahilig maglakaw, sige sa ng lakaw na magkasunod na magkaibanan, ay dapat kayan abangan, sunodon, isurveillance, tangan isa ng dagos ng madako. Bangon Banwan Report! Uy, binabati ko man si Professor Jake Fortaleza, ang consultant ni Mig Suberi. Nag-aantabay. Si Professor, pakapin na Professor. Bangon Banwan Report! Sa linya si Ernie Marfil. Ernie, pasok. Okay, Ron, marin na pagkaaga po, nag-ihisog. Ang sutikan na Banuanin Pamplona, si Mayor Boy Franco, itong balita mo na nao ang Presidente ng Pilipinas ng mga grasya sa mga munisipyo, masusurti si mga munisipyong inabot araw ng Pamplona, ang naitao sa Pamplona, kan Presidente ng Pilipinas through Congressman Ildri Villapuerte, Children's Mini Hospital. Dan sabi ni Mayor Boy Franco, Children's Mini Hospital. Ano man tayo yan? Saron sa project kan gobyerno na ilalagyan sa Pamplona na pigta o kan Presidente ng Pilipinas. Kabali na itong iba pang grasya man na resbik ang Pamplona. Children's Mini Hospital. Hospital, oo. Ba kasi ko yan itong Women's Hospital, tama? Children's. Sa mga aki. Okay, sige. Children's Mini Hospital na ilalagyan sa Banuan kan Pamplona. Ang target na mayroon na patugdukan kani, sa may luti pa man pala na LGU dyan sa Tambo, Pamplona, strategic na ayan, tinulit na yaon na dyan ang highway, yaon dyan ang dakol na populasyon kan Banuan, takudar ni man lang sa sentro, mga 7 kilometers, dyan planong ipatugdok ang sinambit ng iniyong Children's Mini Hospital na nakonsigir sa pagikan provincial tapos national government na iririgalo sa Banuan kan na Pamplona. Tama, linawon talaga bako iyan si Pig News ko kansalong aldaw na Calamity Assistance Fund. Apira pa yan. Iba yan, Pig News ko na yan mga 2 weeks o 1 week ago. Pigpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Salon Republic Act na naghali sa, siyempre, mapo niya sa Congress, sa lower house, maagi sa Senate. So after kan Senate, mapirmahan ng Presidente. Iyon na yan, Republic Act na nagkikreate kang Women's and Children's Hospital, kung di ko napapasala. Yan, tama yan. Araw yan. Yun na kaya yan. Ang target kaning tugdukan dito sa may Tambo, yaw na din mga establishment kan mga LGU. Yaw na din ang police, yaw na din ang fire, ang Department of Agriculture, Health, tapos idadagdag pa, ayaw na rin dyan ang DOT, ang Rural Health Unit, Office kan Pamplona, tapos dyan pa ilalag ang District Hospital. Haros tiripo na dyan ang mga structure na ini na pagsasadiri kan gobyerno, idadagdag pa niyong
ali sa national government dakula na design kani ang capacity kani dakul. Tapos talagang sadyadong hospital garo institusyon ini na ilalagyan sa banwaan ka na Pamplona, Camarines Sur sa paagi ni Mayor Boy Franco na yung nag-ano sa tuya kung pagkaga kan tinamitin Yan na si kulang Mayor dyan. nakakuha na si Mayor nakahali na siya dili po sa banwaan kan O kailangan na kwen yan na iktaryanin daga ang tutugdukan kayan. Mahiwas-hiwas I think mga kabangaan mauukupar sa bali ng ground tapos sa mga buildings na ilalahag mapang perspective pero yun na napiga-asahan kan Pamplona anytime from now pwede na daan yung ipunan ang construction ninhulit kay kuha ng maray kan Ticon District an araw kaning klase ng hospital na ang magiging sentro katahawi kay Pamplona Pasakaw Punsagain sa San Fernando Binalabak kabali na ang Limanan ang pinakasentro yung an Pamplona kaya garo hindi man napili na iwata ka sila mitining Kuyan kayan natabi Ernie Republic Act 11495. Yan talaga yung national government. 11495 iyon mataon nindalan sa Bicol Women's and Children's Hospital sa Pamplona. Aha. So, kapareho na kani garo mga district hospital Pwede, digdi sa pugultang papel, 200 bed capacity. Uda kulahon yan. Ito kulahon. Pero pang district hospital, wala pa kayo sa district hospital na itutog sa sinambitang ining lugar. So, nakula man na marian serbisyo kayo tan manginginabang, bako man lang Pamplona, haros ang 2nd district, 1st district, manginginabang hindi. Tanyaw na kayo sa highway, atin turong gayo kan Ticon District of Provincia din sa ang level ka, ni ka BMC hama na sa termino pa sana may Bicol Medical Center, Bicol Women's and Children Hospital. O an BMC baga dati mga 400 to 500 man lang yan baga dati. Pero hindi dakula. Yan. Ang 200 dakula na yan. So, pigaandam na lang kan munisipyo ang PD dotar na daga kan LGU pigaayos tanganin maging posibilidad ang sinabitin ni Dakulao na project kan gobyerno sa paagi ni Presidente Rodrigo Duterte na ang sentro iyo po ang banwaan kan Pamplona, Camarines Sur. So, yung tabi rin sa tuwing report, ini po siya na Martuit. Bangon Banwaan! Bangon Banwaan Report! Salamat Ernie. Dagdagan ko ang detalyes kayan. Ang Republic Act 11495, iyo po ang mataonin budget. Tanganin siya ng maging magkatotoo o mangyari ang Bicol Women's Children Hospital na igwa po ning 200 bed capacity. Ngunyan, mahapot ka mo, tano tayo napod iyan na Bicol Women's Children Hospital, siyempre, ang serbisyo kayo sa mga aki, sakod sa mga babae. O di ano ang magiging serbisyo kayan? Prenatal testing. O duman yan sa mga bados. Siyempre, yaon dyan ang obstetrician and gynecology services. Pediatric care. Lactation program, nutrition services, immunization services, sakod postpartum depression support. O yan daan mga magiging papel kan Bicol Women's and Children's Hospital sa pagiyang kan Republic Act 11495. Bintay man talaga pigatago-tago ko lang ang mga dokumento digdi sa cellphone pag in case of emergency, break the glass. May nakukuha kitang automatic na detalye. Sige. Igwa man na nag-text nag-text man si Alcalde Edwin Lara. Ang masunod na alkalde kan banuanin na story na. Sabi man digdi, sige kaya ang censored na. Ay duman ini sa topic about sa nabados. Nabados na nag-aponing aki sa kanal. Diyos ko,
nakakapangilabot na isipon. Ang sabi katong babae, dahil taman easy. Ako pati, sa totoo sa na, dahil kubistado, taday nga pigluluwas kan polis. Sa totoo sa na, itong ina, ang sabi niya, base sa sayang statement sa polis, siya da kaya na-inlove sa lalaki, tapos itong lalaki irresponsable. Nakipag lovemaking siya sa iyang karelasyon. Nagbunga an sa indang bako nga ni gayon ning pagmamahalan. Ano, dahil man masabing pagmamahalan. Takon pagmamahalan, di ko na si lalaki panagutan siya o kaya sabihan siya ning asikaso na naki. Naluyambot kan ina kung ang partner, lalo na kung ang igwanin mga lalaking bako ko yan. At nang mamalibang ka-ilusyon, ano ta nagbadus ka? Bako ko yan. O di si babae man, ano man baga darling, nagsasabi ka kayan. Maya kung ibang mahal, ikaw lang. O di, ay dae, ang depensa kan lalaki, tanganing makalusot sa sayang obligasyon. Bako ko yan. Napano yan na baog ako? Di si babae na paanong baog pala nito naggabados ako. O ngunya na napagal. O inapon. O kaya ilungon mo ng sistemang ini. Kaya ngunyan pati sa totoo sana. Dahil taman ginagabos ginagabos. Igwanin mga babae na madalion magpatol. Ano, Ma'am Kim? Igwanin mga babae sa panahon ngunyan na nakainuman lang sa video okihan ay pag uli kaibanakan si lalaki na huna mo 5 taon nang magka-ilusyonan. Iyo, ay kadakol ka yan. Bako man sindang mga anong apat bako man sindang mga yun ito. Bako man sindang anhanap buhay iyan. Kundi ito bagang madali yung tumubod ay pag itinugaan langit sa kudan lupa ay kaiba na natulos. Kaya kung may mga bagay na naging resulta na dai ginusto yan. Ay sino kung an ina palaban o kung an lingway kang ina kahit wala ka bubuhayin ko to, ipaglalabang ko to. O yan. Sino kung daw kayan kung maluya dyan nagkakaigwanin problema. Atensyon sa mga gustong manggana sa Rapol. Atensyon. Okay, sige. Ikaw kita nin caller Tolos. Sa kuyan pa lang ini, sa load. Load sa cellphone. Pero linawin ko lang, ining naka-standby na, mag-text ka kung anong gusto mong load. Tadi may kabisado pag Globe sa Good Smart. Ano yaon sa Smart? Yaon sa Globe. O yan. Bako itong mahalon na load man. Itong tama lang. Ano ngayon gusto nindo? Itong may pamper Facebook ning Doang Aldaw? O may pang unlimited call? Yan. Sige. Okay. Sa satoyang caller, isay po ni ma'am. O sir, hello? Hello? Si isay po ni? Si Jim para sa ako. Ano? John Mark. Palaway-laway mo na yan, monitor mo. Palaway-laway mo na. John Mark? Tama, John Mark? Yeah po. Yan. John Mark, ano apelyido? Bill Moro po yung kahapon. Bill? Hello. Naputol. Nagsisiwit. Hello? Hello po, sir. Hello, isa po ni ma'am. Si Vicky, mabalik po ako sir, sa my load. Oh, Vicky? Bilyete po, sir Ron. Oh, bilyete. Sige. Ano ang gusto mong load? Ano ka, Globe Smart? 20 lang po. TNT. Yo, X. Sige, TNT. Barato lang, sir. Sige. Barato lang sa 20. Sige. Talk and text, ha? Sige. O yan na sa kuyang hapot.
Ano itong magiging bagong hospital dyan sa Pamplona? Children's Women Hospital po. Uy! Ayos! Sige. Salamat, Sir Ron. O, dahil mo na kay... Sa OKFM, saka si Ma'am Olive po. Maraming salamat sa OKFM. Yan, automatic. O, dahil mo na kay Puan Magdigdi. Magalat-halat ka lang kan sa imong load. Automatic maabot yan sa imong yan. Kaya po ako pumarihan doon, Sir Ron. May problema po kaya kami dito. O, sige na. Mag-ulay na lang kita sa tiyan. O, sige. O, yan. Sige. Sunod naman na rapol. Ayos ang rapol ang tarig niya. Sige, sunod na rapol ini sa grocery items kan Cabral Bicolandia Supermart, sinmang kan rice coffee. Okay, sige. Isay itong nakaulaytang staff ni Congressman Arnie Pentevilla dyan sa partido. Isa itong nakaulayta so bago. Sige, kapunit naman na. Hello, good morning. Hello? Yes. Sisay po ini? Noel Dolor Capi, sir. Isay po? Noel Dolor. Juan? Noel. Noel. Yes, sir. Noel Dolor. Yes. Tagasing ka, Noel? Taga Pamplona, Capi, sir. Pamplona. Okay, ano ang sa'yo mo? Uy, tama Pamplona pati ang question ta. Ano sa'yo mong... subago pala nito. Ano ang sa'yo mong simbag sa question na nakaulit na subago? Staff ni Congressman Arnie Pentevilla. Is itong nakaulit na may iksi na dyan sa Banuang kan nagawa. So, si Gerald Peña. Ayun. Sige, congratulations. So, paano mo yan resibihon yan grocery items na yan? Okay, salamat kami, sir. Uy, pasalamatan mong sponsor. Salamat kami sa Cabral Bicolandia Supermart and then sa OKFM. Yan, sige. Okay. Salvado. O si mga dainang gana, pasyensya ka mo. Sa aga naman. O so yan po ang mga mana tapos na. Dawa-dawa lang. Yan. Sige, congratulations kay Noel Dolor kan na Pamplona and kay Ma'am Vicky Billete ng naman sa Smart Load. Sige. Ayos. Yan ang sa tuyang mga pakonsuelo. Sa pagikan na duwan rapol na yan, maluway-luway na kita. Kaya bananta sa Lado Technical George L. Nicladera. Si Jonathan Lopez, kaya bananta sa Lado Technical. Nag-text pa ki Mading Cynthia, ang sponsor. Malilingawan ta pa. Mading Cynthia Bermodo, ang sponsor kan load na pinagtatao sa satuyan mga parantabay. Good morning, Madi. Ang sponsor sa Rapol sa load. Thank you, Mading Cynthia Bermodo. Sunod na maging sponsor digdi Professor Jake Fortaleza. Yan, good morning kay Professor Jake Fortaleza. Sige po, salamat sa indong pagkatabay. Ini po sa indong lingkod, si Ron Enon. Good morning. Bangon! Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon! Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon! Banwan! Gusto ko, okay ka. Buot mi pong ipaisi sa gabos na miyembros konsumidores kan Kasorek 1 na ang raffle na dapat gigibuhon sa December 16, 2020 pigpostpone in huli sa sunod-sunod na bagyo na nagtama sa to. Ini po gigibuhon na sana sa January 19, 2021 sa Kasorek 1 main office sa Puro Batya, Libmanan, Camarines Sur. Madali sana ang paagi para makakuha ng raffle tickets. Enot, bayadan sa indong October, November as in December bill on or before due date. Ikadua, ang mga premyo iyo ang minasunod. First prize, 50,000 pesos. Second prize,
30,000 pesos. Third prize, 20,000 pesos. As in 5 fourth prizes man na tig 10,000 pesos. 10 fifth prizes man na tig 5,000 pesos. 30 consolation prizes in cash. Bagas as in groceries sa kada banwaan. Ang mga detalye siya sa Kasoreco Uno website, Facebook, area offices as in magapod sa 0929-378-2074 kung igwang kahaputan. Mos na kita! Bayad ng amay! Maski sa ina-authorized payment center kan Kasoreco Uno. Pwede sa Bayad Center, Land Bank Online, sa main office, area offices, collection centers, backups, bapas o buyers. Ang Registration of Ownership of Agricultural, Fisheries Machinery and Equipment o ROANE ay isang pagpaparehistro ng pag-aaring bago o dating gamit na makinarya sa pagsasaka at pangingisda. Sino ang dapat magparehistro? Magsasakang may-ari ng makinarya o equipment, rehistradong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka, pag-aari ng gobyerno at pribadong korporasyon na nakarehistro sa SEC, DTI, DOLE o CDA. Benepisyo ng ROANE. Maaaring makakuha ng insentibo o subsidiya. Maaaring gawing kolateral sa pag-utang. Maaaring mapadali ang paghanap sakaling mawala ang makinarya. Maaaring makinabang sa mga pangkomunidad o pambayang serbisyo. Pagkakaroon ng insurance, halimbawa, Registry System for Basic Sectors in Agriculture para sa mga rehistradong makinarya at kagamitan. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mga tugang, daina niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos na ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman, tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, CureMed at Lovens Drugstore. Ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang